sa Tugawe. Tugawe. Sa Karamuan. Uto ang mayon sadit-sadit. Tapos tigdi mo sa left side. Anong Isarog. Isarog ini, Isarog. Isarog. Kaiba ko si Tel. Si Mark ang nagda-drive. Si Bert nadalan kan sa iyang favorite movie. Yaon na kita sa Mark? Campo. Campo, Camarines Sur. Yun na kami. Sakay na kami ng speedboat going to Tugawe. Yeah. Nasa port na kami kang Talisay with Cristel and Mark. Si Albert ito habong mainita. Na kami masakay. Medyo konti lang ang pasahero papunta ng Tugawe. This is the port of Talisay. Port ng Talisay in San Jose. Yaw. Naghahalap kami, waiting kami sa makakasabay mi sa boat papuntang Tugaw. Ang pa-cute si Mark. Alright, nandito po tayo ngayon sa boat. Pupunta na tayo ng Tugawe. And yes, we're waiting still. Inabot ko. Si Albert busy-busy kang sa iyang Sa Boracay pa rin. Dram si waterproof mong bagma. Iya. Dinadaanan pa papuntang Tugawe. Madam na kami. Yaon na kita sa Tugawe. We are in Tugawe na. Tugawe na tayo. Yaon na tayo sa Tugawe. Next week na nila. This is Rio. Siya ang contact namin dito sa Tugawe. Yan. Yun ang receiving area nila. This is where we dock. Ayan na si Papa, Pilay. Pa. Papa, siya si Rio. Siya si Rio. O sige na, right na kayo. Right. Papa.
Yun ang resto. Tugawa na tayo. Paanong ko lang ang ma-caregiver muna ako. Come on. Yung si Poyet. Poyet na first. Oh, yan si Papa. Oh, live pits. Let's go. Sa resto tayo. Basta si ate ko. Nagbabaili ang ate ko. Magpistado pala kayo. Serrano. Magkabrad yata kayo. O, kama ka? Asay ka, chopper. Ah, taga-iriga siya. Manaog. Serrano. Hindi, kimanaog niya akong lugar. Sabi ko na siya doon. Ini ang infinity pool nila. Beautiful. Beautiful. Uy, si Papa mo, ano ang palalayan mo si Papa? So, good morning. Good morning po. Kweng. Albert Kweng. Gaya ni Papa, nakasulot na ng pang swimming. Ha? Nakasulot ka ng pang swimming. Sige na. Saan? Ha? Paano naman lukot ko? Room? Sige 115. Sige, masuk. 115. Upgrade kami. From Hilltop, Ano ito kung may nagrilitong na iti? big transfer kami sa family room sa Harani sa beach. Thank you very much, Rio. Yun lang yan, tao. Ang kaibanan ko, live pits. Kaibanan ko is live pits. Nag-swimming na pati. Ang daya, nakapang swimming na pang ilalim. This is 115 steps. 100 steps pala. From 115 pala kami. Ang mga harong dyan, ang gaganda ng mga bahay. Look. Along the way, going down. Ini may tram sila. Kailan yung tram not working? Not working. Okay ka lang, Papa? Hindi ka pa man tired? Oo, sira yan. Oo, to na. Ayun na ang beach duman. Natatanaw ko na ang beach. Yan ang mga room dito. Pero mas the best pag nakita nyo sa baba. Bagong mga rooms dun. Pang ibagay yung nulog dyan. Pilang steps na lang. Yaw na kami. May mga unggoy duman sa ano? Look, ang sinakat. Duman sa 2 seasons magano ah. Yung mga unggoy. Oo. Yan na ang lagoon. Anong dakit ah? Dumas mismo sa baba. 115, digdida. So wala sa to? Left. Ah. Malapit na pa. Pirang steps na lang pa. Pirang steps na lang. Look. Nandun na ang dagat. Alam na si Papa kung paano Papa. Yay, wawa man. 100 steps. Ini ang lagoon. May mga tilapia dyan.
tahimik na tahimik dun. Hanggang dun sa taas. Meron pang room. Success! Diyan ko ito. Banwit, mabanwit na nga ito. Makaman pang. Huwag paon. Makagat lang pangako. Dapat itong tadaan chacha ta. Dito daw kami sa left side. Bago ni. May pamaon ka mo. Pamaon. Sa restaurant dito. Sige, ma-order na lang kami nunoy. Yaon kami dito sa baba. This is our room. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak at tayo'y magsidalo. This is our room. Ma, See, apat ang bed. yan lang si Irma. See. Yeah, isip pa. Maiisip pa. Ang ganda ng room namin. Isa araw ng bed. Yes. Ayun si Papa. Katatapos niya palang mag-swimming. Beautiful place. Pahiling daw. Pahiling daw. Anong ko lang sa linggo? Saan man? Bagaw, naglalang mo yun. 5 feet lang pala niya doon. Alat. Oo nga. Dami nga isda. 250 pesos yung pamao na yun, no? Mabanwit kami. Sana makadako. Mark, sinugod kami dumaning mga iguana. Grabe. Anong ginawag mo? Tinapay. Papa, ingat. Ingat. Ay, gali. Kasi mga kasagat. Malalamus din si Papa ko. Ang dami daw dyan tilapia. Let's see. Kung nakita mo na yun.
May dapat may paano. Dahil magribok, dahil magribok. Dali na, Papa. Kasasakat mi pa lang sa hagdan. Grabe kapag yan. 150 steps da yan. Pababa. Hirap man ni Papa. Mas, Papa. Hirap man. sa pool kita sa pool. Pagal. Hindi ka nga sa left. Sa left da ako. Kakaputan ako. Sakripisyo. Gusto mo mag-swing? Baho. Wala ko sa water. Never enough, never, never. For me, for me, for me. Masakat na naman kabibo. Oh, masakat na naman. Ako ni Papa. Gayuno ng bulan. Ganda, hers. Ganda. Ini ang Tugawe at night. Ayun na si Papa, oh. Napupuong ng lakaw. Mahahabol ko yan, eh. Katatapos mi palang mag-dinner. Yaon dyan ang restaurant. Tapos nagsabat sa muya. Ang magayuno na moon. Okay, mababa na kita. Habulan ta na si Papa. Tapos tikti. Meron ditong Galo Lounge. Nice. Nice. Napagong ko na si Papa. Mababa na naman kami ng 150 steps down. Kasi yaon sa baba ang room 115. May harani sa dagat. Albert. One down. 3 down. 4 down. 4 down na steps. Steps mo. Beautiful. Nakaabot mang giraray kami sa baba at last. Look. Beautiful man, oh. Wow, magayuno ng ang moon. Kada ako bugay daw di ba? Saan? Wala. Iyon, nag-request sila doon. Mga bonfire sila. Hindi ang roomy. Puto duman ng dagat. May nag-bonfire yata doon. Doon sila nag-dinner pa. Nag-request sindang duman mag-dinner. Check me mo na si Pigwalat ming nagwalat kaming mayo man nagkagat kang samuyang ayun, no. This is our room. Our what? Our room. Our what? Our room. Naman dayan ta may gira-gira. Good morning. Second day me here in Tugawe. And hindi kami nagbe-breakfast.
by the beach. Ganda ng service dito. Mababait ang mga staff. And kung ano ang request mo, try nindang pinagbibigyan. Very good. Hi, Albert. Sina Mark, nasa room pa. Duman. Waiting kami sa boat. Snorkeling kami today. Gayon kang lugar. Hello. Tapos lang namin kumain. Anong mangyayari pag nahulog yung phone? Eh di, blagag. Snorkeling kami. Snorkeling dagat. Pinamark ko ito pa. Gayon nun ang bye-bye. Salamat, Noy. Thank you. Here kami snorkeling. Protected area daw. Siguro may mga sira talaga dyan sa ilalim. Bawal ang fishing. May nagbabantay. Sana. Bako na yung kanon, no? Bako na yung kanon, no? Kinunoy na yan. Puta ka na. Yan ang maurag. Anong lugar, eh? Pasilitan. Pasilitan. Buri magayunin yan, no? May harong sa dyan. Ayo. Pati yan. Anong lugar ini, Noy? Surbin. Noy, anong lugar? Po? Okay. Hindi kami snorkeling. Ganda digdi o. Igwang habit house. Habit house. Ay, ayun. Yan ako suka. Masok dito. Yan na doon yung kiro. Nakakita kami ng mangingisda sa middle of the sea. Abay kami ng huli niya. Mga burano po yan, Tiyo. Idakula mo yan. Kadakol ang bandwidth ni Alberto. Kadakol ay. Nakulong sa Batangas. Bawi. I'll never tell, just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping, these promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I go before, need to hear that voice, cause right now feels like it's been too long. I could never let you go on thinking about those secrets true. And I would never bet the world that I would find anyone like you. I'll never tell, just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping, these promises strong as a spell. I'll never tell. Oh, it's true. Oh, it's true. It's true. Oh, it's true. Oh, it's true. Oh, it's true. Oh, it's true. Nahiling ko naglalaway sa ibaba ko. Buri ano pati. Wala. Iyo pati sa sugar ko bra. Mas pakahiling niya sa ako
Irarom na. Pag irarom na sayang, di ko na ko ano. Ako, puta yan. Ayun na. Puto na ako. I'll never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away a month or more. Every show I go before, need to hear that voice. Cause right now it feels like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about those secrets. Marhay na hapon! Yeah! Bet the world that I would find anyone like you. I'll never Wow. Huli namin kanina. Hindi ko masiraman ng nabanit mo pa eh. Siram yan. Oh. Oh. So say hi, Papa. Good work, Papa. Good work. Ano yung sa'yo? Ayan si Mark. Oh, punta kayo ng Tugawi. Free ang paddleboard. Kayaking, free pa rin. Second day. Tugawi. Iba ko si Tel. Hello. Ayan si Mark. Ayan si Mark. Nagpa-paddleboard. Si Albert, si Igdi ka mo, libre ang paddleboard. Libre yan. Pati ang kayaking libre. May nagka-COVID sa Haramuan. Pero bako mandigdig taga-Igdi. Resort manager na. Last day me dito sa Tugawi. Waiting na lang kami for pick up kang car papunta sa port. Magayon ang tub ang Daygay. Super pino. Super pino. Kabalik ako ulit. Oh, babay na kamo sa last day na. Island life here at the Island life. Katapos nilang mag-breakfast sa tabing dagat. Pwede kayong mag-breakfast sa restaurant sa taas. Pwede kami mag-request digdi sa baba. Kasi ang room niya ang digdi sa baba. So, 196 steps. madali kang dalagan sa CR pag tapos ka na mag-cha. Kaya digdi kami nag-request. Ganda digdi driving. Beautiful place. Piniling mo sa mga iguana. Oo. Ayun. Ay, ayun. Yun o, mga iguana. Kita ba?
for Pino Kang Sand. Ayun ang iguana. Hi, iguana. Nagbahog si Albert ka sugma yata yun ning mga tinapay sa iguana. Biglang may nag-abot siguro 7. Grabe. Dadaralagan papunta sa mo. Ma-prepare na kami kang things. At 10 o'clock, paalis na kami. Yaw na ako sa room. Kayo na ng bed. Nakapalon. Kaya comfortable talaga. Ining na ko family room ni. Igwag duwang double bed. Igwag sa room single bed. Tapos ito, ano ni, sofa bed na makapal din naman ang makapalon ang foam. Kaya lahat ay may na inopen. Biglag mi na lang digdi para watch TV. Laki ang room tabulaon. Pwede pang siguro mag-request extra mattress kung sakaling kadakon ka mo. Gayon. Comfortable. Tapos split type. Tapos pag nagluwas ka, ito yung door. Pag nagluwas ka, yan ang scene. Kaya magayon. Pag gabi, may mga ilaw yan. Kaya magayon magmuni-muni. Ayan si Aki. Goodbye to Gawe. On the way na kami sa port. Medyo may distant siya man. Hali duman sa sasakayan. Sa pagkakararigusan ni. Dati kasi duman kami nagdadak. Kunyan. Dahil na duman pigtutubutan magdak ang mga visitor. Kasi nararaot ang mga corals. Kaya hina kami sa medyo. Dito tayo bumaba kung nag-helicopter tayo. Ito ang Pakita mo nga. ini ang helipad ni Nonoy. Oh, diyan siya nagbababa. Diyan tayo bumaba ng isang araw, diba? Isang araw. Takulaon ang Tugawing place. Grabe pa ang improvement. Kung igudig din sa long activity na maano ka. Bako kita digdi nagdak no. Dati digdi kami Temperature lang naman. Di dapat kita masakay ka itong pag-island hopping. Digdi kami ka ito Bye. Baka layugon yan ha. Layugon. Okay.